What's up guys, ZeroVisibility here. Woohoo! Ayan na siya guys. Kaya tinawag na susong dalaga. Cheese mushroom burger. What's up? What's up? It's me again, ZeroVisibility. Good morning pala. Time check natin is now 6:55 AM. So, pupunta tayo ngayon sa hospital na naman. Kasi ako naman ang nakagat ngayon. Mahirap talaga ang may maraming aso or hindi magkasundong aso. Parehas na male kasi yung alaga namin, kaya mukhang hindi magkasundo. Solo tayo ngayon, wala tayong OVR. Kaya tatakbo tayo with the hearts content. Siyempre safety pa rin. Maginaw, pero kaya-kaya yan. Hindi naman ganoon ka ginaw tulad ng December, pero maginaw pa rin. Ninja ang gamit natin. It's our daily 150. Siguro sira pa rin yung daan, so doon pa rin tayo sa susong dalaga dadaan. Alright, bali guys, ito yung capital namin. Kumbaga ito yung pinakasentro ng province namin, Cabarugis. Ayan na yung susong dalaga. Like a boss talaga yung mga aso, nakakainis. Ito na yung susong dalaga. Yan. Time check now 7:07. Alright, enforcer daw siya pero walang helmet. Meron pa tayong 2 bar na gas. Napapasobra na ako sa walwal. Kaya chill muna tayo.
Dito na tayo sa ospital. Oops, sabit. So ayan guys, tapos na tayo sa pabaksin natin. Bali kapag booster na lang vaccine na gagamitin is may bayad na. Bali nagbayad ako ng 600 pesos. Okay lang, for safety naman. Ngayon, anong oras na ba? Time check. It's now 9:16. Ang LTO. Itong LTO eh. Kung saan maraming rocks. Alright, dito tayo daan. Papakita ko sa inyo guys, susong dalaga. Up close and personal. Ayan na siya guys. Kaya tinawag na susong dalaga. Yups. May dalawang bundok. Dalawang bundok na magkatabi. Ay, close pa naman. So dito na tayo sa kabila. Power rack. Anong meron sa power rack? Chicken burger ultimate. Ito. Subukan natin to. Beef mozzarella burger. For takeout, isang beef mozzarella. Diyan ako laging bumibili ng burger ko sa may buds. Kasi close pa naman sila kanina, kaya dito ako napabili sa kabila, power rack. So subukan na rin natin anong meron sa burger nila. Uwi na tayo. Pero bago yan, magpapagas muna tayo. Tsaka papakita ko rin sa inyo kung ano itsura nung beef mozzarella burger na yun. $300. So let's go home. Cut ko na para pagdating natin nasa bahay na ako, okay? Unboxing tayo guys. Wow. Alright. So ito na siya. Yung beef mushroom burger. Ano bang laman niya? Wow, mukhang sarap na to, creamy. And may kasama fries. Sobrang cheesy niya guys, oh. Alright, ito na guys yung beef mushroom burger natin. Sobrang cheesy niya. And mukhang creamy siya. Mukhang masarap. So, titikman natin guys. Kakamayin ko na.
So ayan lang guys, salamat sa pagsama sa akin. As always, like, comment, subscribe. Huwag nyo rin kakalimutan na rin yung notification bell natin. So ayan lang, salamat sa pagsama. Peace.